Hello. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Madaling araw na po ngayon at medyo hinahinaan natin yung boses natin, okay? So, ang i-share naman natin yung no load na Globe at saka TNT. So, na-share ko na to nung last time. Eto may bago na naman. Galing kay Arim Soul Loves 1430. So, i-share ko lang tong configuration na to para connected po tayo at saka updated tayo. So, meron pa akong idadagdag dyan, marami pa. Ito. Nasa baba po yung mga bagong configuration at mga 6 ata yan. I-download nyo na rin para backup nyo na ha. Para at least hindi kayo mawala ng server. So, enjoy lang sa unlimited na no load Globe at saka TM. So, kung meron ka namang load at gusto mong games 99 na ginagawa ng iba, so eto, download nyo tong Renz VPN. Meron na yung payload. So, stop natin yung So, connected din po yan. Kasi, naka-games 99 po ako. Ano ba to? Ayan po. So, import nyo lang po to. Ayan. Makikita mo yan sa download. Dito sa download kasi nga i-download mo yan. Yan. So, pili ka lang dyan. So, ang lalagay ko sa baba is for Globe at saka Sun. And then, kayo na po bahala mag-import. So, legit naman tayo yung connection natin. So, sa susunod, magdadagdag po tayo ng maraming VPN na connection. So, para sa Renz, yung Sun, TU50, CTU, at saka CTC50 pataas. And then, yung pwede rin to sa Globe, pero may load po to siya. Ano po to? Games 99 or any MB na makukonsume niya. Sa consumable lang po to, ha? So, kung gusto mo lang load, dito po tayo sa WireGuard. So, mada-download po to sa Play Store. Ililink ko na lang sa baba. At pwede po pala to sa PC at saka iOS. So, kayo na bahala mag-import. So, alam niyo na yung mag-import. Ganito lang yung import to. Create from file or achieve. Yan. So, yan lang muna sa ngayon. Pagpasensyahan niyo muna yung boses ko kasi medyo hinihinaan ko talaga. Ayan. So, muli sa Zoo TV.